sila sa Natukulan area. Sa upper Natukulan pa din area sila na ana. So, doon na bilang ang kalikuan, mapunta sila dito. Ay, hindi ko pwede sila dito. Sa tanang ikan. Tagulwanon, amo ani nang umusaksi sa atong pag-ungatulay ilalo. So makita na to kung asa sila muna kunya pag-abot sa mga sa mga nakit joke, naka-short circuit ka joke, ano man galing parang saba or ganun kasi siya kay tabo. So ang lang ang iyang explanation na sa lupa. Ding ding ding. Ding ding ding. And so far na celebrate ta o na sa ating yung palaran na maghanda din ta o Oh. Mag-medics sila, mag-medics. yes, hindi ka bang yung ba? Klaro sa uniform. Okay, oo, Joe, kay na-realize sa siguro sa suba, nagipalangga na siya upan. Bungan. Balsa. Ang burning sa West Casino, Candila, Masakit to. Palihog lang ko. Oh, palihog lang ko. Masakit. Oy. Bigo, kaya mo to ko, Bigo, ikwan, Bigo. Masakit. Ah, sige, taas pa. Taas, ubos kumay, ubos. Alam mo lang Panahon sa kapistahan, tanan nagkahingusa alang niining atong kasaulugan. So before